aking channel. This is Julie, and kung bago ka lang dito and if you like our videos, please consider subscribing and click that notification bell button para updated po kayo sa aming mga video. December 1 na, Dzai. So, ilang days na lang Pasko na. Alam ko sa mga pinagdaraanan natin ngayon, lalo na sa Pilipinas. Hopeful ako na malalagpasan natin to and sana makauwi na kami. Yes, kasi uuwi sana kami kaso naudlot lang dahil sa mga pangyayari. So, sana okay kayo dyan, okay ka Dzai, and make sure to take care of yourself. Pilipinas masaya pa rin, di ba? Pinaka-importante, healthy tayo and sama-sama ang pamilya. Dito, hindi ko alam, sobrang nakakamiss dyan sa Pilipinas. And dito, kasi kami ng sobra-sobra, lalo na hindi kami makakauwi. For today's vlog, mga day, since episode 1 ng ating Vlogmas, sinong nagpauso ng Vlogmas? Try ko na mapanindigan ko ang Vlogmas na to. So, mag-upload ako everyday. Panindigan natin kung kaya sa powers. The first episode ko is, I'm going to unbox my first ever Canon M50 Mirrorless camera. I want nobody but you. I want nobody but you. Ilang buwan ko din siyang pinag-ipunan, mga Dzai. So this is my early gift for myself. Achievement ko din and investment sa sarili ko dahil Jabuldan, Julie. Dahil gustong-gusto ko talagang bumili noon ng mga ganyang camera. Yes, naiinggit ako sa mga tao na may gadget na ganyan. Wala man naman akong budget, so tsaga-tsaga muna tayo sa phone, diba? Sa pag-vlog. Itong gamit ko, mga Dzai, cellphone lang na Samsung. Para-paraan lang yan, diba? Until makapag-ipon na tayo. Unboxing lang, hindi ko siya i-test, mga Dzai, dahil wala pala akong nabili na memory card. Hindi pa tayo makapag-shoot. And if you are using the same camera or the type, please suggest below kung ano yung better na memory card na pwede nating bilhin and everything. Nagsisearch ako sa mga reviews, YouTube reviews and everything dahil hindi ko pa naman alam kung paano gamitin siya. So this is the Canon EOS M50 Mirrorless camera with EF-M15 to 45mm f3.5 to 6.3 IS STM ZOOM lens, mga Dzai. Meron siyang 24.1 megapixels and 4K, mga Dzai. Ito yung mga nasa loob niya. Meron tayong manual, of course. Binili ko siya sa Best Buy, mga Dzai, and meron kaming Best Buy na malapit sa amin. So, pinick up ko lang siya sa store. Meron silang curbside pickup, which maghihintay ka lang sa sasakyan mo and then they will bring it out. Ito yung mga accessories na included sa product. Meron tayong neck strap, meron siyang battery pack, which is LPE12, and battery charger. Ito yung lens na included niya, yung Canon EF-M lens.
And ito yung camera body niya, Dzai. It's LCD touchscreen and it has Wi-Fi and Bluetooth. It's a lightweight camera mga Dzai. Meron lang siyang 0.78 pounds. Tamang-tama sa pagba-vlog lang and even traveling. And meron siyang standard zoom and may slow-mo din siya mga Dzai. So, pag-aaralan natin yan. Of course, ang mga lenses niya Dzai, meron tayong lens cap, lens just cap, and terminal cover. So that's it. 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나 말없이 걸었었던 너의 Price point mga Dzai sa camera na to, in fairness, nabili ko siya on sale dito sa US pagkatapos ng Thanksgiving, which is Thursday. Friday, sa lang tinatawag na Black Friday and Cyber Monday. So Black Friday is lahat ng store nagsisale, Dzai. So grab the opportunity. Ever since nagkatrabaho ako, ipon ako para sa Black Friday and Cyber Monday deals dahil ang daming sales niyan, Dzai. Ang daming sales. Lalo na sa mga kung bibili ka ng mga higher prices na products. Like for example, last year, nakabili ako ng laptop which is kailangan ko din sa trabaho ko. So bumili ako and naka-less ako ng mga $100 sa kanyang price. Yun yung pinakamaganda dahil ang dami nilang sale. And ganon din sa ngayon yung aking camera. Pinag-ipunan ko siya ng ilang buwan. Retail price niya sa Canon is $600+. Canon M50 Mirrorless camera. Una siyang nirelease noong 2018. Alam niyo ba kung anong presyo niya? Almost $900, $899. Tapos ngayon, 2020 na, Dzai. So, bubaba, Dzai. So, ano na lang, nabili ko siya mga nasa $500+ na lang siya. So, $500+ is ilan na yan sa Pilipinas? 25,000 pesos? O, diba? Ang hirap kaya, no? 25,000 pesos, ang laki na nun na, isang tuition na yun. So, pinag-ipunan ko talaga siya and nakabili ako. This is, before ako bumili ng camera, pinag-isipan ko talaga kung anong camera ang bibilihin ko. And, nakuha ni Canon yung interest ko while checking on reviews. Dahil yan ako pag bumibili ako ng gamit mga Dzai, nag-search muna ako sa YouTube, yes, ng mga reviewers. Yes, nag-search ako ng mga reviews, yung mga kung anong dapat and everything. Kahit hindi ko alam kung paano pa siya gamitin, basta alam ko yung specs niya is maganda and kaya ko siyang i-learn, then I'll buy that product pag may mga magaganda na reviews. Yes, I'm also doing product reviews. So this time, hindi ko pa siya iti-test. So I'm going to do another vlog for the Canon review para sa akin. Pero hindi mo na ngayon dahil wala pa nga tayong memory card, Dzai. Bilhan muna natin ng memory card para magamit na natin. So yun na po mga Dzai. Thank you sa panonood and sana nag-enjoy kayo. Comment down below kung anong gamit ang pang-vlog nyo. And whether cellphone, GoPro, or professional camera, comment down below. Comment down below kung ano yung dapat kong mga matutunan. Because I'm still learning. Wala pa talaga akong ka-idea kung paano siya gamitin. So let's see and let's learn together. Salamat ng maraming mga Dzai. And stay healthy and take care, Dzai. See you again sa aking next vlog. You look